Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasaro. Ako, si Nomer Corporal, kasama ang buong pwersa ng Philippine National Police Regional Office Bicol. Samahan niyo ako muli sa mga police report na ating tinutukan at itatampok ngayon. Mga krimen, aming bibigyang hustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon dahil lahat ng nagkasala sa batas, walang taka. Sa PNP, Crime Buster. Pasada natin ang unang report. Ginang mula sa Naga City sa Camarines Sur. Sugatan matapos buhusan ng kumukulong tubig at pukpukin sa ulo gamit ang martilyo. Ang tinuturong suspect, kapatid ng biktima, na agad naman na naaresto ng Naga City Police. Ano ang rason kung bakit nagawa nitong saktan ang kanyang sariling kapatid? Ang buong detalye, panoorin sa PNP Accomplishment Report na tinutukan ni Kay Del Rosario. Hindi sana ako paulit-ulit kung ikaw natututo ka sa buhay. Ang isa sanang normal na umaga sa isang bahay sa Naga City ay bigla na lamang napalitan ng malagim na trahedya. Isang ginang ang nagtamo ng sugat sa ulo, pasa sa katawan, at mga lapnos sa kanyang balat. Dakong alas 7 ng umaga, ika-19 ng Oktubre, taong kasalukuyan sa Barangay San Felipe, Naga City, habang mahimbing na natutulog ang 42 gulang na si Shane sa kanilang bahay, ay bigla na lamang ito napabalikwas. Ito ay matapos siyang buhusan ng kumukulong tubig. Sinundan pa ng walang tigil na pagsuntok sa buong katawan ng biktima. At tila hindi pa nakontento ang sospek, pinagpupukpok pa nito sa ulo ang biktima gamit ang isang martilyo. At ang itinuturong sospek ay ang kanyang 20 anyos na kapatid na si Russell, na sinasabing ampon umano ng pamilya. Ayon sa pulisya, matagal na umanong hindi nagkakasundo ang magkapatid at parating nag-aaway sa maraming bagay. Lumalabas din sa investigasyon at ayon na rin sa salaysay ng sospek, ang galit na pinagmulan ay nanggagaling sa mga naipong sama ng loob. Dahil araw-araw daw ito kung pagalitan at pagsabihan ng masasakit na salita. Tututo ka sa buhay, wala ka nang inatutok kundi mag-cellphone, maghilata, maghapon. Nangyari to sa bahay, sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay nila, ang kwarto nila parang partition lang. So sa pag-interview namin, tuwing parang may away, alitan yung mga magkapatid o kung nasa loob ng bahay, pinapabayaan lang nila. So siguro dun sa pangyayaring yon, napuno na yung kapatid, kaya nagawa niya yun. Hoy Russell, tumulong ka naman dito sa gawaing bahay. Oo, mamaya. Ay naku, puro ka mamaya, puro ka cellphone, puro ka mamaya. Kumilos ka na Russell ha. Oh, Russell, nakahilata ka pa rin dyan. Bumangon ka na nga, gumising ka na nga. Anong oras na? Wala ka pa rin nagagawa, oh. Ang dami ko nang nagawa. Galing na ako sa labas. Ay, ano bunganga mo? Ulit na lang. Hay nako, hindi sana ako paulit-ulit kung ikaw natututo ka sa buhay. Wala ka nang inatutok kundi mag-cellphone, maghilata, maghapon. Eh, bunganga mo, ulit Hay nako, kumilos ka na, bumangon ka na, masikaso ka na, dali na. Paalam kayo. Hoy, bumalik ka dito! Russell, ano ba?
Agad naman rumesponde ang Naga City Police Station 3 sa lugar matapos ma-report sa kanilang insidente. Ngunit hindi na nila roon naabutan pa ang sospek. Immediately po, nag-conduct po kami ng hot pursuit para kasi pagkatapos nun, tumakbo yung suspect, nag-conduct kami ng hot pursuit. So sa kalaunan, nahuli din namin. Pag-follow up namin sa ospital, yung dahil sa tama ng kanya, base dito sa medical legal, so madami siyang tama sa ulo. May 5 siyang tama dito sa ulo, and then nag-suffer siya ng second degree burn. So pagdating namin doon, sabi ng doktor, namaga na yung ulo niya. So alamang parang meron daw hangin na sa loob, hangin na yung ulo, nalagyan na ng hangin. Kasi kung makikita niyo, may biyak na yung ulo. Sa tulong ng pamangkin ng biktima na tumatayong witness sa pangyayari, agad na nakumpiska ng pulisya sa crime scene ang takore na ginamit na pambuhos ng kumukulong tubig, martilyong ginamit pampukpok sa ulo ng biktima na mayroong 34 na sentimetro ang haba, na tila nagkaroon pa ng oras ang sospek na linisin ang anumang bahid ng dugo ng biktima. Nakapit ngayon ang 20 anyos sa sospek sa Naga City Police Station 3 at formal lang sinampa ng kasong frustrated murder. Hindi makatao ang sinapit ng biktima lalo na't nanggaling ito sa tao mismong itinuri nilang kapamilya. Ngunit dahil sa ore mismong aksyon ng mga kapulisan, ay unti-unti na rin nilang nakamit ang hustisya. At sa aming pagbabalik, mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu, nasabat ng pulisya sa magkahiwalay na operasyon sa gitna ng paggunita ng undas sa probinsya ng Albay at Camarines Norte, habang umabot naman sa 28 wanted sa Bicol Region ang nasa kote sa loob lamang ng 2 araw. At papaano nga ba makakaiwas sa tinatawag na rentangay? Tutok lang dahil lang natang yan sa aming pagbabalik. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo. Abangan, kasangga, malapit na. Ako po, Sir din dawala daw sa taga-Balik po. Kaya lang kahit kami tulong para sa papa, aneurysm.
pumutupyo po yung ano niya dito sa yan. Wala na. Patay na po siya. Nung 13, September 13, para makakuha ng konting tulong na pambayad sa hospital. Hindi namin alam kung saan kuha. Kasi mahirap lang kami. Tinuro lang po kami. Fisherman ako. Malaking pasasalamat. Nakaluwag ng konti. Nasa 100 plus, 124. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kay Congressman Saldico, kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Hello po, ako nga po pala si Bonita Undubia, taga Kuduran, Basikog, Estal, Pulakbo. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO6. Yun po yung diagnosis. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra pong nagtitinda po sa school ng pagkain, pa-extra lang. So 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldico. Malaking tulong po ito sa aming pamilya. Maraming salamat po. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site ng Islag Daraga. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 or 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Wala po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi magulang ko. And nag-iisang anak lang ako. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance sa amin. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much. Ako po si Gloria Nacional Cabrera, taga Pio Donal. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa burial, aneurysm. Yung po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin kaunti kasi indigent nga. Wala, sa bahay lang. And din ako, senior. Tinuro ko ng nung window 12. Masaya. Masaya po ako dahil sa Ako Bicol na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako si Gloria Nacional Cabrera. Papasalamat po ako kay Saldico sa binigay niyang tulong sa ating nanay.
Sa gitna ng paggunita ng undas ngayong taon, hindi rin pinalampas ng kapulisan sa Bicol na huliin ang mga sangkot sa iligal na pagbebenta ng droga, kung saan mahigit 1 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa magkaiwalay na operasyon sa bayan ng Daraga at Daet. Ang dalawang nahuling suspect, dati na rin umanong nakulong dahil sa kaparehong kaso. Yan ang aking tinutukan sa PNP Report. Umabot sa mahigit 800,000 pesos ng iligal na droga ang nasabat ng Philippine National Police Daraga sa kanilang mas pinaigting na kampanya kontra iligal na droga matapos magpositibo ang ikinasang bypass operation kontra sa isang tulak. Gabi nito namang ika-2 ng Nobyembre sa Purok 1 Barangay Anislag, Daraga, Albay. Kinilala ang suspect na si Elias Cotto, 40 anyos na residente ng Legazpi City at kasama sa watchlist ng PNP bilang high-value individual. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, hepe ng Daraga PNP, isang buwan din ang kanilang isinagawang casing and surveillance sa suspect matapos na maipaabot sa kanila ang sumbong mula sa isang concerned citizen patungkol sa talamak na pagbebenta nito ng droga sa naturang bayan. Nakailang beses na rin sinubukan ng mga operatiba na makatransaksyon ang suspect, ngunit naging mailap ito. Kaya naman, nang makakuha ng tsansa na makabili ang nagsilbing police pusher buyer, ay dito na nagwakas ang kanyang iligal na gawain. Ito ay napakagandang impact, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan na pinoprotektahan po natin sila. Ayaw po natin ang ating mga kabataan ay masangkot sa ganitong droga kasi ayaw po nating masira ang kanilang mga kinabukasan. Ito lang naman po ang gusto namin mangyari sa Philippine National Police. Kaya po nandito kami para pagsilbihan ang ating kababayan. Yan naman po ang utos ng ating mahal na Regional Director, ang ating Provincial Director, ang ating PNP. Kaya po nandito kami kasi ay gusto po ng kapulisan na nararamdaman niyo kami. Sa naturang operasyon, nakuha sa posisyon ng suspect ang 29 na pirasong plastic sachet na naglalaman ng hininalang shabu na may timbang na 126 grams o tinatayang nasa 856,800 pesos ang market value. May malaking impact ito sa salado ng ating mga kababayan dahil nakikita po na talagang hindi tayo nagpapabaya at hindi po tayo ang Philippine National Police, hindi lang po naman sa Daraga, the whole Philippine National Police sa Albay, in the province of Albay, in the whole, the entire Bicol region, talagang kinokondem natin yan. Ayon pa sa impormasyon, na dati na umanong nakulong ang suspect ngunit dahil ito sa ibang kaso, ngunit ngayon ay naharap naman ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pagkakakilanlan niya, dapat po siyang record sa iba-ibang krimen sa Legazpi. So dahil sabi pa po, sa itong personality is from Barangay Kita. I-shot mo siya, pig-booking mo siya, tataon na siyang maray. So sabi yun, talagang involved naman sa ibang mga. Siya man lang nagtarang. Okay. Kaugnay nito, nagbabala naman ang Daraga PNP sa mga taong magbabalak pa na magbenta ng illegal na droga sa kanilang bayan. Bakit po inuhuli natin itong mga drug pusher? Kasi ayaw nating masangkot ang mga kabataan. Bakit tayo nakapokus sa kabataan? Kasi vulnerable po sila. Madali po silang lansihin itong mga drug pusher against labanan ang illegal na droga sa bayan ng Daraga. So, sabi ko po palagi, na nandiyan ang command ng Philippine National Police. Samantala, sa datos ng Hepatura, lahat na ng barangay o 54 na barangay ay deklarado ng drug cleared at hinintay na lamang na maideklara bilang drug cleared municipality ang Daraga Albay. Sa Daet, Camarines Norte, nagresulta naman sa pagkakaaresto ng isang tulak at pagkakasamsam ng 400,000 pesos na halaga ng shabu ang ikinasang search warrant ng tauhan ng Daet Municipal Police. Katuwang ang Camarines Norte Police Provincial Office Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit alas 3:50 ng hapon habang kasagsagan ng paggunita ng undas November 1 sa Barangay Kamambugan. Naging posible ang operasyon dahil sa bisa ng search warrant number 2025-2024 sa kasong paglabag sa Republic Act 9165
ng target sa operasyon na inilabas ng Regional Trial Court Branch 5, Dait, Camarines Norte. Kinilalang nahuli sa kanyang alias na Romy, 33 years old, walang trabaho at residente ng naturang lugar. Sa paghalugog ng mga operatiba sa bahay nito, nakuha ang 14 na medium-size heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaghinalang shabu na tinatayang may timbang na 70 grams o 476,000 pesos ang halaga. Samantala, alinsunod sa itinakdang batas, ang isinagawang paghalughog, pagmarka at imbentaryo ng mga nakumpiskang ebidensya ay isinagawa sa harap ng mandatory witnesses katulad ng barangay official ng Barangay Kamambugan. Kasalukuyang nakakulong ngayon ang suspect sa impila ng Dait PNP para sa formal na disposisyon at dokumentasyon. Kaugnay ng dalawang matagumpay na operasyong ito ng Philippine National Police Bicol, isang patunay ito na seryoso sila sa kanilang pagpapaigting ng kampanya kontra iligal na droga, kahit na abala sila sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa anumang mahalagang pagtitipon o selebrasyon. Sila ay patuloy na magsasagawa ng operasyon upang masakote ang mga sangkot sa iligal na gawain. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako. Abangan! Kasangga! Malapit na! Ako po sir din dawala daw sa taga-Manipur. Kaya lang kahit kaming tulong para sa papa. Aneurysm. Pumutupi po yung niya dito sa yan. Wala na. Tayo na po siya. Nung 13, September 13. Para makakuha ng konting tulong na pambayad sa hospital. Hindi namin alam kung saan kuha. Kasi mahirap na kami. Tinuro lang po kami. Fisherman ako. Malaking pasasalamat. Nakaluwag ng konti. Nasa 100 plus, 124. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kay Congressman Saldico, kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Hello
Hello po, ako nga po pala si Bonita Undubia, taga Uderan, Basico Esal, Pulacdos. Sa bill po namin, hindi po namin kaya iba. Yung sakit mo po ay bacteria versus viral or RO6. Yun po yung diagnosis. 1 week din po siyang coma. Pag may ang extra pong nagtitinda po sa school ng pagkanin, pa-extra lang. So 152 po. Madami po kasing ginawang proseso sa kay baby. Yung sa CT scan niya po, x-ray, paulit-ulit po. Tapos yung sa gamot niya, sa seizure, 6 years old. Nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan po. Nakakatulong po sa mga tao. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat po kay Tom Saldi po. Malaking tulong po ito sa aming pamilya po. Maraming salamat po. Ako po si Erwin Sharon, taga Phase 3 Relocation Site in Islag, Daraga. Namatay po yung mama ko. Madami na po kasing complication. May stage 5 CKD, for amputation yung paa, wala ng breast na isa, operada ang both eyes. 100, mataas po, 113 or 113,425.27. Kasi po nag-intubate po siya kasi hindi na po kakayanin. I think 6 ata or 5. Wala po, housekeeper lang po siya. Siya na lang kasi magulang ko. And nag-iisang anak lang ako. Yung mga nagbibigay ng tulong kasi mahihirapan na ako nito. Actually, yung Ako Bicol, nabigyan na ako ng tulong last month kasi galing po siya sa private. Ngayon, hindi ko na talaga siya, hindi ko nakakayanin lahat. Nagpapasalamat po ako kasi napakalaking tulong po niya sa mga katulad namin na hirap na pagdating sa finances. Especially sa tungkol sa mga nagkakasakit. So, gratitude, heartfelt gratitude po sa Ako Bicol. Thank you very much po kay Kong Saldi sa Ako Bicol. Napakalaking tulong po ng assistance sa amin. Hindi po namin alam kung saan kami hihingi ng tulong if hindi kami nabibigyan ng tulong ng Ako Bicol. Thank you very much po. Ako po si Gloria Nacional Cambria, taga Piudo ng Albay. Kasi yung nanay ko namatay, hingi po ako ng tulong para sa burial, aneurysm. Yung ano po, ibabayad po sa kabao, 29,500. Wala na po, si senior na lang. Binibigyan na lang namin kaunti kasi indigent niya. Wala, sa bahay lang. And ano din ako, senior. Tinuro ko ng nung window 12. Masaya. Masaya po ako dahil sa Ako Bicol na binigyan ako ng tulong. Papasalamat po ako po si Gloria Nacional Cambria. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko sa binigay niyong tulong sa aking nanay. Samantala, sa kasagsagan din ng undas, umabot naman sa 28 wanted sa Bicol ang naaresto ng kapulisan sa loob lamang ng 2 araw. Ang matagumpay na pag-aresto, panoorin muli sa PNP Report. Habang abala ang pulisya sa pagbabantay at pagpapanatili ng seguridad sa kasagsagan ng paggunita ng undas sa rehong Bicol,
Hindi rin pinalampas ng mga operatiba ng Tabaco City Police ang pagkakataon na tuluyan ng mahuli ang isa sa matagal nilang pinaghahanap na wanted sa kanilang lugar. Matapos na magtago ng 14 na taon sa batas, pasado alas 6 ng umaga nito lamang November 1, tuloy nang napasa kamay ng otoridad ang 34 anyos na akusado dahil sa kasong robbery with violence against or intimidation of persons sa Santa Cruz, Manila. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, noong 2011, nang pasukin ng suspect ang isang bahay sa lungsod. Ngunit sa gitna ng panluloob nito, ay nahuli siya ng may-ari ng bahay dahilan upang saktan niya ito at pagbantaan. 11 pa yung kanyang nakomit. So, pumasok siya sa isang bahay. May tao doon and nasaktan niya. Hinampas niya ng kahoy at tinutumpan ng patalim. Pansamantalang nakapit ang suspect sa Tabaco City Police at nakatalang ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology sa Albay. Bagay sir, ano yung naging positive impact sir ng pagkakahuli po nitong wanted po natin dyan sa Tabaco? Of course, ang positive impact nagkaroon tayo ng hostage doon sa biktima. Paharapin niya yung naging kasalanan niya. Yung makikita rin ng ating mga kababayan na kahit malayo ka man, malayo ang pagtaguan, aabutin pa rin ang mahaba kamay ng bas. Sa bayan naman ng Pilar sa probinsya ng Sorsogon, tuluyan ding napasa kamay ng otoridad ang tinuturing na rank 4 municipal most wanted ng naturang bayan dahil sa kasong panggagahasa. Nito lamang ika-2 ng Nobyembre. Ayon kay Police Captain Brian Bea, hepe ng Pilar PNP, buwan ng Abril ng pagsamantala ng suspect ang isang 28 anyos na babae na isang PWD na kapitbahay lang nito. Upang makuha ang loob ng biktima, ay binigyan ng suspect ng pera ito dahilan upang sumama sa loob ng bahay at dito na pinagsamantalan ang biktima. Sa initial na investigation ng ating WCPD personnel, magkapitbahay itong suspect and yung victim. So, parang binibigyan ng pera nitong suspect, itong victim para makapunta dun sa bahay, and then dun nga, pag napunta dun sa bahay, doon na ginagawa ng kalaswan itong suspect, yung victim. Ilang taon po itong biktima, sir, and kailan po ito na-commit? So, bali po, ang victim natin ay merong PWD, meron siyang disorder. So, she is 20 years old but ang kanyang mental faculty is nasa nasa 7 years old lang. So, considered siya na minor. Yun ang kanyang disability. So, the abuse started last April pa, no? So, late na itong na-report sa amin. Ang insidente ay nakita mismo ng kalaro ng biktima, kaya ito naisumbog sa mga magulang at kalaunay nakapagsampa ng kaso. At ngayong buwan ng Oktubre, nang lumabas na ang warrant of arrest laban sa suspect. Ito, nakakapagsalita naman itong ating biktima, and na-confirm nung nanay yung sumbong ng kalaro na talagang merong nangyari. So, pumunta sila dito sa police station, and then in-interview nga ng ating WCPD personnel, and although hindi siya masyadong nakakapagsalita, but he was able to confirm na ginawan siya ng pang-aabuso nitong suspect. How about naman itong magulang, itong victims, kung bakit hindi na pantayan masyado itong anak nilang PWD? Yes po, siyempre naman na kailangan din maghanap buhay ng parents. That is why from time to time umaalis sila. And siguro that time na nasa hanap buhay din ang parents, yun naman siguro ang kinukuha na tiyempo nitong suspect para gawa ng pag-aabuso itong ating victim. Kasalukuyang nakakulong ang suspect sa naturang hepatura upang pagbayaran ang kanyang nagawang krimen. Kaugnay nito, nanawagan ng otoridad sa mga magulang na mayroong mga anak na babae
maganda po na palagi nating mamonitor ang ating mga anak na babae na mga posibleng maging biktima ng pang-aabuso. And siyempre, nagtatrabaho ang ating mga parents, minsan umaalis ng bahay. Kung meron po mga indikasyon na sila ay naging biktima ng pang-aabuso, ay kausapin niyo po at huwag kayong mag-atubili na pumunta sa ating Municipal Social Welfare Office, tapos sa opisina po ng PNP sa WCPD, at kami po sa tulong ng MSWD, kami po ang gagabay at tutulong sa inyo para makapag-file tayo ng case at para mabigyan ng rehabilitasyon o anumang tulong ang naging biktima ng pang-aabuso. Aminado naman ang hepe na patuloy na tumataas ang porsyento ng kaso ng pang-aabuso sa kanilang bayan. Ngunit paliwanag nito, Siguro marami na ang coming out to the open na nire-report nila na sila ay naging biktima ng pang-aabuso dahil doon sa ating mga ginagawang information dissemination. So, namumulot na sila kung paano ang pag-re-report nito sa tamang authority. samantala, sa datos ng Pilar PNP, mahigit 100 pa ang may mga nakabinbin na kaso at patuloy pa nilang pinaghahanap. Ang top natin, anong kaso sir ang pinaka-top talaga? Meron tayo kasing kaso ng murder and may kasong rape. And meron tayong mga kaso na involving communist terrorist groups. Yun yung mga nakakapataas ng ating datos na medyo nahirapan tayong hanapin ang mga member ng CTGs. Although marami naman pong nagbabalik loob sa gobyerno. Apo. Na mas maaga, mag-surrender na lang po kayo. Nandito naman ang mga kapulisan. Kung wala kayo dito sa Pilar, kung saan man kayong locality, merong police station doon. Punta kayo doon at tutulungan kayo ng police station para ibalik kayo dito sa amin, sa Pilar Sorsogon. Batay sa ipinalabas na datos ng PNP Bicol, sa loob lang ng 2 araw ay umabot sa 28 wanted sa buong reyon ang kanilang naaresto habang kasagsagan ng undas. Pinakamaraming nahuli sa Masbate na mayroong 1 regional level, 2 provincial level, 3 municipal level at 3 other wanted person, habang 8 wanted naman ang nahuli sa probinsya ng Camarines Sur, 6 sa probinsya ng Albay, may 3 sa Sorsogon, habang mayroon ding tig-1 wanted na nahuli sa Naga at probinsya ng Catanduanes. Hanggang saan nga ba nasusukat ang iyong tiwala? Dahil sa panahon ngayon, kahit lubos mo nang kakilala ang isang tao, ay nagagawa ka pa ring lokohin. Masakit, pero ito ang realidad. Kaya sa episode na ito, isa rin sa puhunan ng tinatawag na rent-a-car o pagpaparenta ng sasakyan ay ang tiwala. Ngunit sa labis na pagtitiwala, marami sa ating mga kababayan ang nabibiktima ng tinatawag na rentangay. Kaya't mas maiging alamin mo ang mga paalala mula sa pulisya sa PNP Modus Tips na ihahatid ni Felix Opiniano. Isa sa mga patok na negosyo ng mga Pinoy ngayon ay ang rent-a-car business. Bukod kasi sa in-demand ito rin ay isang praktikal na pamamaraan para kumita ng malaking pera. Sa Pilipinas, marami nang sumubok ng ganitong negosyo at madalas mo itong makita sa online platforms tulad ng Facebook. Ang kadalasang suki ng ganitong klaseng negosyo ay ang mga turista, mga kumpanya at mga taong walang sariling sasakyan tulad ko. Marami ang nahuhumaling sa ganitong klase ng negosyo dahil sa bukod sa kulang, limitado rin ang transportasyon sa ating bansa. Marami ang sumusugal dito. Totoong madaling kumita ng pera, pero hindi ito ligtas sa mga kawatan katulad ng mga carnappers. Hello po, ma'am. Yes po, nandito na po ako sa location po na sinend ko po sa inyo kanina. Hinihintay na lang po kita. Yes po, ma'am. Bali po, ma'am, nakasuot po ako ng white na top, off-shoulder po. Yes, ma'am, yes po. Malapit ka na po, ma'am?
Excuse me, ikaw si Miss Rose? Yes po. Ma'am Sandy? Yes po, Miss Sandy. Hello Ako po, yung nice meeting you po. Ako yung nag-message sa inyo regarding dun sa pag-rent ng van. Yes po. Ma'am, samahan po kita sa parking para po patingnan ninyo yung nirent po ninyo na sasakyan. Alright. So, bali, Ma'am Sandy, 2 hours po yung sinabi ninyo sa akin, no? Yes po, ma'am. Okay. So, Ma'am, yung sakyan po, nandyan po. Bali po, Ma'am, 2 hours lang. Huwag kang mag-alala, Miss Rose. Baka nga hindi kami abutin ng 2 hours kasi around Albay lang naman yung i-deliver namin. Mabuti naman, Ma'am, kasi after nyo pong gamitin yung sasakyan namin, lilinisin pa po namin yan kasi maaga pa naman po at parang marami pa pong mga customer na gagamit pa po ng sasakyan. Ma'am, by the way, yung ID nyo po, pwede ko pong matingnan? Ano ka ba? Taga dyan lang naman ako. And no worries, hindi naman siguro aabutin ng 2 oras yung paggamit namin ng sasakyan. At saka, kumare ko kaya yung kaibigan mo. Sige po, Ma'am. Ito po yung susi po ng sasakyan po na nirent po ninyo. Thank you so much, Miss Rose, ha. No worries, ibabalik namin to sa'yo na sasakyan mo ng buong buo. At saka yung payment pala, magkano nga ulit yon? 2.5 lang po, Madam. 2.5. Eto 4K, Miss Rose, huwag kang mag-alala. Ibabalik namin ng buong buo ang sasakyan ninyo. Thank you, Ma'am. Mag-ingat po kayo sa biyahe. Thank you so much, Miss Rose. Ba't di sumasagot? Sabi 2 hours lang eh. Sa paglipas ng panahon, mas nagiging matalino na ang mga carnappers. Kung dati ay dinadaan nila ito sa dahas, ngayon, mayroon na silang modernong estilo ng carnapping. At isa sa pinakapopular na modus ay ang rentangay. Ano nga bang rentangay modus? Ang rentangay ay isang bagong modus ng carnapping ng mga kawatan o sindikato na kung saan bago pa man rentahan ng grupo o suspect ang isang sasakyan, ay hinahanapan na nila ito ng possible buyer at inaalok through online. Ano po yung mga taktika nitong mga kawatan na to para isagawa ang kanilang modus na rentangay? Madalas sa rentangay ay gumagamit ng peking ID at dokumento. Gumagamit din ng peking ORCR or Official Receipt or Certificate of Registration para mapaniwala nila na ang nagbebenta ay ang registered owner mismo ng sasakyan. Sa nakaraang 6 na buwan, mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, nakapagtala ang PNP Highway Patrol Group ng mahigit 140 incidents of four-wheel carnapping sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at ang karamihan ng mga kawatang sangkot dito ay natugis na ng mga kapulisan. Samantala, ayon kay Police Lieutenant Anyo Nuevo, base sa datos ng Regional Highway Patrol Unit 5, bihira lang ang modus ng rentangay sa Bicol Region. Sa taong 2024, may naitalang 1 kaso sa Camarines Norte at 6 naman sa Sorsogon. Sa taong 2025, mayroong 4 na kaso sa Camarines Norte, 1 sa Sorsogon at 3 sa Albay. 2 ang biktima sa krimeng ito. Una, ang may-ari ng sasakyan. Pangalawa, ang napagbentahan ng ninakaw na sasakyan. Kaya hinihikayat ng ating kapulisan ang mga biktima na magsampa ng kasong carnapping, anti-fencing law o estafa laban sa mga individual na sangkot dito. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya para makaiwas sa ganitong klase ng modus, ito ang anti-modus tips ni Police Lieutenant Mary Hazel Anyo Nuevo. Maghingi ng proof of identity at least 2 government-issued ID sa mga magrerenta ng sasakyan. Kailangan ay match sa ID ang mukha ng nagrerenta at siguruhin na hindi peke ang prenesentang ID. Lagyan din ng mahigit 1 GPS tracking device ang inyong sasakyan upang mabilis itong ma-monitor kung sakaling lumalabas na ito ng probinsya. Kailangan sa loob lang ng probinsya hanggat maaari ang sakop ng pagrenta ng sasakyan. At kung sakaling ito ay lumagpas sa itinakdang oras, ay agad itong ipa-flash alarm sa pinakamalapit na police station o pumunta sa pinakamalapit na Regional Highway Patrol Unit 5. Bukod pa dyan, agad din mag-report sa LTO para ma-record ito sa alarm list upang hindi ito mailipat
o mairehistro sa ibang pangalan. At yan ang anti-modus tips natin ngayong Biyernes. Ako po si Felix Opiniano. Sa panahon ng panlilinlang, tamang kaalaman ang iyong sandata. Magandang hapon. Naway magsilbing aral sana mga kwentong aming itinampok ngayong hapon. At laging tatandaan, lahat ng sumbong, nandiyan ang pulis, handang umaksyon. Dahil ang gusto nila, laging ligtas ka. Sa muli, sa ngalan ng buong puwersa ng Philippine National Police Bicol, magkita-kita tayong muli sa susunod na Biyernes. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang PNP Crime Buster. Salamat!